How to make the best sukang sawsawan. Step 1, maghanda ng bote. Lagyan ito ng sili at hiniwang sibuyas. Step 2, kumuha ng baso, lagyan ng 1/8 na basong suka at ilagay na agad sa bote. Step 3, lagyan ng 2 basong tubig. Mag-iwan ng espasyo para pwede pa itong alugin. Step 4, lagyan ng 1 takip na toyo. Lagyan din ng 1 kutsarang asin at 3½ na kutsarang brown sugar. Yan, lalagyan na po natin yung toyo. Pagtas nyan, isusunod natin yung asin at yung brown sugar. Step 5, kalugin ng mabuti para mahalo ang mga sangkap. Step 6, tikman kung tama na ang tamis. Kung kulang pa, lagyan ng kaunti pang asukal. Step 7, kung okay na ang tamis, hayaan mo na ito ng 5 minutes para kumapit ang lasa ng sili at sibuyas. Step 8, tikman na. Ang sarap nito, sobra. Kaya nga halos lahat ng lugawan ito ang sawsawan nila para sa lumpia. Pwede rin ito para sa iba pang pinirito. Ako iniinom ko ito araw-araw. Parang vitamin C na rin. Hindi na ako sinisipon. Less than 8 pesos lang ito kasi 8 pesos lang yung sukang nabili ko. At saka pwede kung wala ka pang magastos dahil karaniwang nasa kusina lang ang mga sangkap. Enjoy and serve!